Pagkamatayan yun! Aray! Pagkamatayan yun! Aray! Nauuwa ako! Niyang aray! Pagkamatayan yun! Pagkamatayan mo yung manan ko! Pakamatay ni Pare! Pakamatay! Hindi na nakakakatayan na Pare! Ay, Diyos ko! Pakamatay ni Pare! Ne! Lakay! Nyati ko kwam dita! Lapay na natin ka! Nauuwa ako! Magbibiyagan! Pagkamatayan ka! Pakamatay ka! Why? Pagkamatayan ka! Ganun talaga bagay! Basi nagkamanawa ng kanya! Talagang pakamatay ka! Why? Ay sus! Apo! Agpakamatay! Mamatimot kanya mait! Di kan tupay maiturod tagpakugit! Agpakamatay to laki din lakay! Pakamatay ka! Sige mong garong! Pakamatay ka! Bagay! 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 Di gugurin bagay! Pakamatay ka! Bagay! Bagay! Pakamatay ka! Bagay! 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 Ah! Bagay! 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 Bagay!